Magandang araw mga kababayan. Yan, mapagpalang araw sa ating lahat. Yan, ito ako ngayon sa yan, bangka. Gala-gala muna ngayon, wala munang sisid kasi malabo ang tubig. Yan, dito kami ngayon sa Durocoy Island, Siroma Camarinesor. Papakita ko sa inyo ang aming pasyalan dito sa Bicol. Yan, gala-gala muna tayo mga kababayan. Relax muna. So sunod naman ang paninisid ng isda. Yan. Tsaka medyo malakas kasi lagi ang alon kaya hindi nakakapamingwas. Kaya gala-gala muna. Yan ang ganda dito. Yan. Ayan mga kababayan, ang ganda talaga rito sa Durocoy. Yan, dito lang po yan matatagpuan sa Siroma Camarinesor. Ayan po, ang ganda. Ayan kung gusto nyong mag relax dito, tahimik dito, wala pang ganong tao dito. Kung gusto nyo lang pumasyal, yan, sasakay lang ng bangka. Mula dun sa aming bayan, 1 oras ang biyahe pag sakay ng bangka. Ayun sila namamasyal. Ayan, ang ganda. Grabe, nakaka-relax talaga. Yan, pwede rin dito mag casting. Pwede rin pag meron kang fishing rod. Yan yan. Yung mga gusto magbakasyon at mag-relax, pwede po kayong pumasyal dito sa Siroma. Marami po kayong pagpipilian ng mga dito, resort. At kung libre naman ang gusto nyo dito, libre dito sa isla ng Durocoy. Sasakay lang kayo ng bangka. Ito ang mapupuntahan yung lugar. Ang ganda. Ayun yung aking anak, tinatawag ako, mas maganda ra daw dun sa kabila. Arat na. Tara, puntahan natin mga kababayan. Yan ang ganda ng mga rock formation dito. Pasensya na sa video at medyo malikot. Ayan Ay, kaganda naman talaga. Ayan, pwede kang umakyat dito. Ayan may tao sa taas umakyat. So, talaga nang ma-relax ka dito. Alay, yung mga gustong pumunta dito, abay, pagka maluwag na. Ayan tingnan nyo naman. Ikutin natin tong isla ng Durocoy. Papakita po natin ang ating pasyalan dito sa Siroma. Ayan ang ganda. Relax tayo. Ayun, pwede rin maligo. Yan, iikutin ko po para kung gusto makarating dito, makita nyo kung gaano kaganda ang inyong papasyalan pag gusto nyo pumasyal dito sa amin. Yan Taga-rito po ako sa Bicol, dito po ako pinanganak pero ngayon lang po ako nakapunta rito. Bay, napakaganda pala ang lugar. Yan Yun lang, merong mga iniwang buti ng alak. May mga pasaway. Yung mga pasaway na pumunta dito, sana yung mga namamasyal dito ay yung dala nilang basura
kailangan iuwi para mapangalagaan ng ating isla. Huwag pong ganyan na iniiwan na lang basta oh. Oh, napakaganda nitong isla na to, tapos iniiwanan ng basura. Ayan po, ang ganda talaga ng ano, transformation oh. Ayan. Papakita ko po sa inyo ang kagandahan ng isla na to. Ayan. Sa view lang naman po ay laban na to. Ang ganda po. Ayan. Kaya yung mga gusto pumasyal po rito sa amin sa Siroma Camarines Sur. Yan, ito po ang makikita nyo dito sa Durocoy. At marami pa pong ibang ano dito, mga resort. Pero dito po sa Durocoy, libre dito pumunta, walang bayad. Isla po ito eh, ano, isla lang ito, islang maliit. 5 minutes, lilibot mo na to, lakad. Yan, tingnan. Papakita ko po sa inyo. Iikutin ko po. Papunta dun sa pinag-iwanan namin ng bangka. Yan. Doon po ako nang galing kanina. Iikot po ako. Yan. Uy, ang ganda talaga. Sana yung mga panawagan po sa mga pumupunta rito sa Durocoy, pangalagaan po natin ang kalinisan para po maganda lagi itong ating isla, para dumami po ang turista. Kasi pag marami pong turista, magkakaroon din po ng hanap buhay ang mga tao. Yan. Kaya sa mga kababayan ko dito sa Siroma, mga Bicolano, ingatan po natin ang isla pag pumupunta rito. Huwag po tayong mag-iiwan ng mga basura. Ayan, ang ganda oh. Oh. Ayun po yung pinanggalingan ko, ayun. Ayun sila, oh, yung mga kasama ko. Ayan, malapit na po ako makarating dun sa pinagdawangan namin ng bangka. Ayan, paikot lang po ito. Mga kababayan, ayan, kung gusto niyo pumunta rito, ang ganda po rito. Mga gusto mag-relax at mga mahilig magkuha ng magagandang view. Mga yan, ingat lang sa pag daan sa mga bato at baka madulas. Siguradong sugat ang tuhod. Ayan po, eksaktong 5 minutes. Naikot na po natin ang isla. Medyo mabagal pa po ang lakad ko noon kasi para hindi magalaw po yung pag-video. Ayan na po yung tali ng bangka, kita na. Ayan po. Ayan na po ang bangka oh. Sakto po. 5 minutes. Ikot nyo na po ang isla na to. Lakad. Lakad lang. Oh, ito na, naikot ko na. 5 minutes lang. Kaya kung mamamasyal kayo dito, abay, napakaganda. Talagang marirelax kayo. Yung mga laging subsub sa trabaho at gusto magbakasyon, yan, punta lang po dito sa Siroma. Siroma Camarines Sur. Marami pong mapagpipilian ditong pasyalan. Ayun po, mga mga isla. Yan. Yung iba po, meron ng bayad sa mga resort. Pero mura lang po. At dito naman sa Durocoy, libre lang. Ayan. Sana nagustuhan nyo po mga kababayan ang naipakita kong video
dito sa aming isla, sa Durocoy. Ang pangalan po ng isla na to ay Durocoy. Dito po yun matatagpuan sa Siroma, pagitan po ng Salvacion at Butawanan. Siroma, Camarines Sur, sa bayan ng Siroma, Camarines Sur. Ayan po, sana nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa panonood. God bless po sa lahat. Ingat po tayo kahit saan man po tayo naroon. Ingat po. God bless. Bye-bye.